tayong mga subscriber na nakikita. Natin malapitan. Velasquez Tondo. Nandito ngayon si Rian tsaka si Renalyn kasama. Kararating ko lang, ito nga ito si Rian, kaya naman si Renalyn, kasama sila. Hi beautiful, punasan mo nga yung pawis mo, nakakasombrero. Kararating ko lang ngayon dito mga kanilanan. Kasi pasado alas 9 na ako nasabihan na may gig sila dito sa Pretil Tondo. Nasa Pretil Tondo. Ayan sila sunod sa ako. Ayan sila Rian. Sila. Ito naman si Renalyn. So nakapag-gigs na sila, nakapagtugtog na sila, kararating-rating ko lang. Hinintay muna nila ako bago sila umalis ulit ngayon. Ayan, hinihingal pa nga ako. Pero first time na nakita ko na magkasama ulit yung inaanak ko. Pareho akong inaanak ko. Si Renalyn inaanak ko sa Binyag. Si Ria naman anak ko sa Kumpil. Kung nga lang, ang Kumpil hindi pa matuloy-tuloy dahil wala pang studio. Ayun sila kasama rin yung asawa ni Viral Nick. So hintayin lang natin mga sila. Okay, mamaya kakapanayamin natin si Renalyn. Binigyan si Manong na hindi ko nakuhanan, pero binigyan ni Renalyn ng pera yung yung mama, yung mama doon, binigyan niya ng pera. Hindi ko nakuhanan yun. Kakanta muna yung mga manay, kakanta muna si Rian kasi kararating lang ni Rian din. Si Renalyn kanina pa siya nakakanta. Yan, magkasama naman yung dalawa yan. Kasama yung dalawa. Yang smile ka naman yan, ha? Yan ang yan sa'yo na smile ka daw.
Hello mga Manoy, hello mga Manoy, magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon ay araw po ng Martes at ang petsa ay June 29. Yan. Ngayong araw po na to ay nagkaroon ng gigs sila Rian at Sir Eddie sa Pretil Tondo, sa Velasquez Tondo, sa Moriones, tsaka sa Herbosa. So nasabihan ako ni Sir Eddie mga pasado, ni Ma'am Eva pala, pasado mag-alas 9 na. Pero sabi ko, sige, habol na lang ako. So, nagkataon, kasama nila si Reynalyn. Opo, kasama po nila si Reynalyn dun sa gigs. Actually, nauna si Reynalyn. Sumunod na lang si Rian. Nagpang-abot na lang kami ni Rian. Nung pagdating ko, kararating lang din nila Rian. So, nakagigs na sila, sila Sir Eddie tsaka si Reynalyn nung dumating ako. May mga kinanta may mga kinanta yung dalawang bata na kanina ko lang napakinggan. Ang ganda. Pero sa ngayon, yung napanood yung videos, yung mga unang parte lang yan. Sa second part, doon yung makikita. Although, sigurado merong mga CPR yan. Merong makaka-copyright ako niyan. Pero okay lang para mapanood nyo at marinig nyo kung gaano kaganda na yung boses ng dalawang bata. So, masisiyam po kayo sa susunod na post kong video. And then, nagkausap kami ng dalawa ni Reynalyn. Tinanong ko siya kung gusto niya ituloy ulit yung yung channel niya. Sabi niya, opo daw. So, malabang na maituloy ulit yung channel ni Reynalyn. So, ako rin ang mag-upload dun sa channel ni Reynalyn at syempre, dun sa channel ni Rian. Brian, ka ba? So, meron tayong mga shoutout mga manay. Simulan natin. Sabi ni Sir Kent G. Valenciano, Kuya Jassy, si here po. Ayan, panotis po. Ayan. Maraming salamat po, Sir Kent G. Valenciano. Ayan. Sabi naman ni Ma'am Flora Anyonevo, Sir Iqbal, 10 lugar yan kasi ang daming mga tindang saging. Parang sarap mamili. Sa ano po yan, Ma'am? Ma'am Flora Anyonevo, sa parting Marikina po yan. Yung nakita niyo mga saging, doon po yan sa may riverbank. Ayan. Sabi naman ni Sir Daddy 8, sarap kasi manood kaya di masisi si mga nasa likod. Yan. Yan yung yung nagdadrum si Rian. Yung sa ni Sir Daddy 8 yan. Maraming salamat po Sir Daddy 8. Sabi naman ni Pade Hernan Forteo, good evening Pade, makinood mo na ha, shoutout sa lahat po. Yan. Maraming salamat Pade. At yung nga pala Pade, yung nung tumawag ka, yung cellphone ko, hinahanap ko. Nasa loob pala ng bag ko, ng sling bag ko. Yung pala lobat na, kaya chinarge ko muna. Sensya na ulit Pade ha, hindi tayo nagkakausap sa cellphone. Anyway, maraming salamat sa shoutout Pade at shoutout din po dyan sa inyo lahat dyan sa Pangasinan at doon na rin sa Sorsogon. Next, sabi naman ni Ma'am April Rose Baldenas, Team Replay. Ay, maraming salamat naman po. At nire-replay niyo yung mga videos na ina-upload ko. Likewise, shoutout din po kay Ma'am Annie Pido. Shoutout din kay Sir Justin Formento. Shoutout din kay Ma'am Patricia Dublin. Kasi yung mga yung mga na-replyan ko ng comment, hindi ko na makita. So, may mga pa-shoutout sila roon na nabasa ko. So, nire-review ko na lang. So, sa mga pa po, shoutout din po kay Ma'am Julie Martinez. Lagi niyo pong iingatan ng inyong kalusugan, Ma'am Julie Martinez. At syempre, shoutout din kay Ma'am Gina de la Cruz ng Italy. Yan, thank you. At ganun din kay Ma'am Luz Sianga ng Japan. Yan, maraming salamat po sa inyo lahat mga manay. Antabayanan niyo po yung next video na i-upload ko. Doon yung mapapanood yung kung gaano nakagagaling, kung gaano nakahusay kumanta yung dalawang batang drummers. At kung hindi ka pa po nakakapag-subscribe sa channel ni Hilbal, inayayahan po kitang mag-subscribe at i-click mo na rin po yung notification bell icon para lagi ka pong updated sa lahat ng mga videos na i-upload ko. Maraming salamat po. Muli ito po si Hil at itong Hilbal Channel ang nagsasabi naway pagpalain ng bawat isa sa atin ng ating pong may kapal at bigyan ng kalakasan ng ating mga katawan at kaisipan.
bigyan ng pagpapala sa araw-araw at iligtas ano pa mang kapahamakan. Maraming salamat po. God bless you all. And Diyos mabalos. Si Brian, nandun na sa ilalim. Bye-bye. Thank you. Just the way I like. Maybe I could waste my time.